Bagal ni Alex eh. Alex, umay. Kasi yung ganun nila. Sana ito nga muna. Nagulat ako. Pa? Ito eh. Buhayin yung bungis-ngis. Akala ko matutulog na. Kaya natakbo ulit oh. Grabe. Rinig na rinig yung sapatos mo dito bungis-ngis. Akala ko matutulog ka na, Day. Ha? Akala ko tutulog ka na. Akala ko sleep ka na. What's that? Ha? May prize ka? Wow! Surprise! Akala ko mag-sleep ka na. Thank you. Thank you. Galing niya. Oh, bumpy. Bumpy, Toy. Naghahanap ng water siya. Tyra. Sa daw meron. Tyra, please bump. Galing niya ate, oh. Si ate na una, oh. Kala ko magtulog na tong isa. Mamaktul na yun kanina. Pinag-ano ko lang kasi sabi ko wala. Iinit naman siya. Jogging! Ready, set, go! Jogging! Jogging muna!
go. Let's go na. Ayusin nga, Twinkle ka. Jogging habang karga oh. Ano ba yan? Jogging habang Baba ka karga. na. Che, pagod na ako. Oh, look. What's that? Look, what's that, Kyra? What's that? Oh, baby. And... Burger daw. Pabili, burger. Burger stand ba yan, Syra? What's up guys? What's up mga taga Marikina? Malakas yung agos. Malamang malakas yung ulan sa taas.
Tulog pa si Kian. Tulog pa. Kaya namamahala. Namamahala si Asa. Ngayon siguro, yung mga katiwala natin. Maging doon sa katiwala natin. Pangalan nun, ay Sir Jason na ng pangalan. Ano ang kapatid nila yun? Nag-stress yun. Ate, concern ka sa katawan mo, hindi. One, two, three, and... Stress again that make you smirk. Don't know what to do anymore. 'Cause everybody needs a break from the stress of work you make. Enjoy the time, relax